Yes, hello mga subscribers, muli si Modero Magkepeng. Dito po tayo sa saging Dating Right Pampanga. So bibento sa po natin si Kuya Ronaldo Suba. Siya po ay 58 years old. So meron siya mga back spasm. So watch niyo po, hindi yan. Back, i-shoutout back. Shoutout. Lahat ng mga subaklan, shoutout. Oh. Ano pa ba yung shoutout? So bago natin may Mendoza, so yun massage yan. Bawal. Bota pa tuloy sosa.